every one of you for taking the time. Thank you so much. My name is Phoebe Walker and I will be your host for this afternoon. And welcome to the back-to-back media conference of Viva Max's newest films, Karinyo and Bed Spacer. Now, I'm sure you're all ready to get the show on the road, but before that, let me share some good news about vmx.com.ph. So did you know for as low as 29 pesos, you can see and receive more exclusive updates and never before seen photos and videos from your favorite VMX crushes. So subscribe na po sa vmx.com.ph. Again, only for 29 pesos. Okay, so you all know the drill. We will have a press conference with our cast and director. So ito na po, humanda ng maakit sa ating official trailer ng Karinyo. Director ng newest Viva Max film, ang Karinyo. First is a model and actor. He's also a new addition to the Viva roster of artists. Let's all welcome Gia Espinosa. Let's give him a round of applause, please. Nice to meet you. Yes, we will get to know him a little bit more later, so you may find your seat now sa ating panel. Next is a handsome actor who we've seen in the movies Ulan, My Cactus Heart, and The Day After Valentine's. Let's all welcome Aris. Go! Films and series. Paglaki ko, gusto kong maging porn star. Kung pwede lang, 69+1, Gluta, Lagaslas, and Langit-ngit. Let's all welcome Mabel Medina. Armani Hector.
movies Secret, Sitio, Diablo, Bata pa si Isabel, Balintaya, Sex Games, Hugot, the series Erotica Manila, Halo Halo X, and Salakab. At ngayon ay makikilala naman natin siya sa pagganap niya kay Edmond. Let's all welcome Benz Sanggalang! We have here a professor, writer, actor, and director who has won numerous awards at the Gawad Urian, FAMAS, FAP, Metro Manila Film Festival, and Filipino Star Awards for movies and more. Some of his masterpieces are the films Pahiram ng Isang Umaga, Batang PX, and Kasal Kasali Kasalo. He also wrote the screenplay for Filipino blockbuster Four Sisters and a Wedding, and directed the Viva Max sexy film Secrets, Tag-Init, and the series Anna, and the Secret Lea Salterio, followed Happy by New Year, Romel Ma'am Diyos, Gonzalez, followed by Alan Sancon, Kasama Morley ko si Bintag. Karinyo, Melan Bahada, and Danny Capuila. Yan. Okay, so simulan na po natin. Let's hear Diyos Max. from Lea Salterio Say hi kay from Diyos Max. ABS-CBN Entertainment. Just Max. Hi, good afternoon, Hello Direk. po, Good Ma'am afternoon Just to the Max. stars. Happy New Year po. Happy New Year to all of you. Happy New Year, Lea. Thank you. Direk, how long ago did you finish the script for Karinyo Brutal? Tsaka di ba meron lang palang 90s movie sabi ni Jojo Rosana Roses, na Karinyo Brutal din. So, why did you title this Karinyo Brutal also? Well, just for history, Lea, the original title of Marilu Diaz Abayas Brutal was Karinyo Brutal. Okay, but then it eventually just became Brutal. I'm also aware that Osang did a movie called Karinyo Brutal, but this is a different story altogether. I love the title. Okay, because madalas sabihin sa akin niya, magaling daw ako sa Karinyo Brutal. So sabi ko, bakit hindi ko isa pelikula ang title na yan, yung words na yan, pero in a different context. Since you also wrote the story, so how did you go about the entire thing? Choices yan eh. I know of a lot of people who are in very sad relationships, some of them in violent relationships, pero wala silang option but to stay in these relationships for various reasons, whether it is financial or they become emotionally dependent. I wanted to explore yung ganun klaseng mindset kung bakit ang isang babae ay papayag na pumasok sa isang ganyang uri ng relasyon. Tapos, there is a movie long ago it's a familiar kind of trope, no? Which is, you can never tell kung sino talaga ang gumagamit at sino ang nanggagamit. So I wanted to do that. No? I wanted to do a movie like that. To create a twist na sino ba dito talaga ang salbahe? Yung babae, yung nang-aabuso, o siya yung babae nang-aabuso rin. So I wanted a more complex story. So sabi ko, gawin ko nga ito sa Viva. Because of luck, nakalusot naman at they're interested in me doing it, and here we are. The movie is done called Karinyo Brutal. How did you choose your stars for this one? I particularly handpicked Apple TV, okay, because I work with Apple in Patikim Tikim, okay. I worked with her in that sex comedy na ginawa kong Patikim Tikim, and I love working with Apple. And then I was looking, sabi ko, I want my leading man, one of the leading men, to be new. Okay, somebody who is completely new. And I handpicked
this creature, okay, si Armani Hector. Creature talaga. Oo. Kasi nirecommend siya sa akin ni Angelica Hart, Angelica Hart, na nakatrabaho ko naman sa Secret Campus. Napakamasalimuot, ano? Nabanggit ko kasi kay Angelica na, Angelica, baka may kilala ka naman na young man na mukhang inosente na pwede naman. Nabola ako nung nakita ko yung itsura nito. Ang mukha naman palang inosente ito. So I said, can I try? And then I talked to him. I talked to him through sometime Instagram. I connected with him through Instagram. And then I started talking to him and I realized na, okay, pwede siya. So he was not an actor before? Pardon? I think lumabas ka na before, no? Yes po sa High on Sex 2 and Bishop. Yes. I mean, lumabas na siya, no? Pero he was not doing lead role. So I talked to him and then nung pinropose ko ito sa Viva, sabi ko, can I get this Armani Hector? Total, he is also in your stable of talents. Plus, I really want somebody new. And as much as possible, sabi ko, can I get new people in my movie? Because I love working with new people. Ito si Ben, sa unang pelikula nito sa akin eh. Okay, nakakatatlong po na yata since the time na I work with him. So I really wanna do work with new talents talaga. Alright, nice to hear that. Thanks, Direk. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. May I ask the girl to your right? Si Mana. Si Manang. Yeah, why did, the last time we talked to you, your name was still Manang. But now, sa film ngayon, iba na, Mabel Medina. So why did you opt to change your name? Mabel ba yung totoong name mo? Yes po. Alright. Gusto ko pa rin po sana ay Manang. And si Direk po, hate niya po akong tinatawag na Manang. That's why pinalitan niya po yung name ko dyan. Yun po. Alright. What's your other cast na? What's your exact role for this film? Your respective roles. Dito Mario. Sorry po. Okay, so this is for all the cast, Ma'am Leia. Tama? Okay, what are your respective roles for Meron each po, cast? ako po si Ariel. Arnel? Ariel. Ariel, sorry. Siya yung the boy next door. In short. And handang ipaglaban ang lahat para kay Christine. That's po. Okay, Aris? Aris. Hello po, ako po si Eman dito. Ako po yung kapatid ni Christine na si Apple D. Abangan niyo po at isa po akong mysterious guy dito. Ayun. Serious guy? Oo, ka magsalita masyado. Alright. And Mana? ang role ko po dito ay si Lilibet. Ako po yung girlfriend ni Gion dito. Ano po yun? Ano mga Julius siya? Ano pangalan ng Julius? Edmund po. Ayun, ni Kito. Ayun. Ako po yung girlfriend ni Kito dito. Alright. Ito si Benz Veterano. Unahin natin muna si Gion. Si Gion, first movie mo to, no? Pinili ko rin to dahil bago. So, sa movie na to, ako po si Tito. Girlfriend ko po si Mana, and at the same time, ako po yung character ko po dito is parang bad boy po, o parang bad influence ako kay Ariel. Tapos pinsan ko rin po si Ariel dito. Then, parang kalkulado ko po lahat. So, yeah. Medyo parang bad boy ka dito, no? Apo. Sa trailer. Apo. Parang malayo sa last portrayal mo sa Salakap. Parang Last binalik, time. parang binalik po nila ako sa mga role ko nung Bad boy. nagsisimula ako. Oo. Para si Chojablo, Panigugo, parang... na-miss ko rin naman po yung ganitong role. Para sa akin, parang mas parang mas chill sa akin pagka ganito yung... So ano exactly yung role mo for this one? Ako po dito si Edmund, Edmund. Edmund, yung nang Karinyo brutal. Bali, yung nag-aalaga kay Apple na syempre, parang yun yung fetish ko na sadista ako pag kami. Syempre, siguro umabot na rin siya sa hangganan niya kaya Sadista. naghanap ng iba. Ayun.
Joe. Ay, hindi po. Kayong lahat? Ay, ako lang po hindi siguro. Kasi, first movie ko po, Direct Joey. Nauna-una ko po na Ano yun? Diva Max. Secrets po. Secrets, okay. Ang laking masasalamat ko rin kay Direct Joey. Siya yung nagbukas ng pinto. Para akong susi. Can you say a little something about your director? Ano po, Sorry. mabait po siya, tsaka no pressure. Sa totoo lang po sa lahat ng director sa Vivas. Napakabilis ng trabaho. Kumbaga, Direct, mabilis ka na ngayon, late yung Mabilis ako pirme. late yung all-time aking backup. Kumbaga, parang ano pagka kay Direct Joey ka parang easy money, parang gano'n. Walang masyadong parang gano'n. Trabaho lang kasi pag napanood niyo naman, gano'n din naman. Siguro kasi mas matagal na ako dito sa industriya ito, Yes. kaya mas sanay na ako. At saka yung mga Veterano. ko, huwag naman veterano. Sabihin na lang natin mas experienced. Ganda din. Gusto ko pag veterano, parang amoy lupa na. Hindi naman. I've been around for so long. At saka yung mga tauhan ko, gamay na ako. So, wala nang problema. Mabilis na. May sistema talaga kami. Tsaka alam ng lahat na ayokong abutin ng alas 12 ng ating gabi because it's bad for my skin. Okay, so I make it a point to finish before Direct, midnight. how many days did you finish this film? I think this was about 8 days. Oh, alright. 8 Mabilis days. na. Yeah. Hear from the others. I think our star is here. Yes, let's put a pause on the questioning for Ma'am Lea. May I invite up on stage one of the lead stars of Karinyo Brutal, Apple D. Hi, Apple. And marami po siyang ina-advise na about sa life po. Yun. Tsaka sa mga katrabaho. Hindi lang ako direktor, para pa rin akong pastor. Yes. Ayun po. Tsaka kinalarakal ko pa makikatrabaho talaga si Direk. Yun, nagpapasalamat po ako sa kanya na like na isa po sa napili niya dito sa may show na like sa Viva Max. Tapos, ayun ba? Can you hear from Armani? Armani ba yung real name mo? Yes po. Alright. So, yun po, working with Derek, sobrang the best. Kasi, nung unang scene namin, na-pressure ako ng sobrang-sobra kasi first leading role. And then, pansin sa camera, sobrang pansin sa camera na yung sa mata ko pa lang na nape-pressure ako. And then, lumapit sa akin si Derek. Tinanong ako, nape-pressure ka ba? Yes, Derek. Kinausap niya ako and then, Chill. may sinabi siya sa akin na nakakagaan ng loob. And then, the best siyang director, hindi lang siya bilang director sa akin. Sinabi ni Direct sa'yo. Magugulang ko na din siya. Be yourself. Be yourself. Magulang na din. Act normal. Lahat ng pag-aarte mo, be normal. Kasi, sobrang the best siyang makatrabaho. Sobrang, hindi lang siya director talaga. Magulang po talaga. Mana, dati meron ko pang love life. Kayo pa rin. Ano po? Sorry, paulit po. The last time we talked to you, meron kang love life. Yes po. Sinabi mo sa amin. Kayo pa rin? Yes. Oh, good. Kasi nila eh. Yes. Sobrang gaan ko katrabaho ni Direk and sobrang dali lang katrabaho dahil ang bilis niya kumilos dun sa set and then sobrang gaan and sobrang
sobrang nadalian kami. Nagkakagulatan kami, ay, pack-up ka na, parang gano'n po. Sobrang saya po. Parang hindi kami nagtatrabaho sa set. Thank you. Can we hear from Apple kasi late siya eh. Hello po, magandang hapon po sa lahat. Super sorry po and I appreciate for waiting for me. And sorry that I love you, love you. Love you all, our press people, friends. Thank you, Derek and my managers. Thank you for understanding. And medyo long story siya, so sobrang naiya po talaga ako, but I'm so thankful po for everyone for considering. Thank you po, and I'm so sorry. Same question po about Yes. Working with Direct Joey. This is my second time to work with Direct. Ano yung first? Patikim-tikim po. And I'm so happy. Nung nalaman ko na may project ulit with Direct Joey, sobrang napatili ako. Oh my God! Direct Joey ulit. Kasi sobrang saya ko po makawork sa Direct Joey talaga. Sobrang gaan ka-work ni Direct Joey. And siya po talaga yung first movie ko na na-shoot. Kasi yung first ko na Viva series, Fantasia. Then second is High on Sex 2. So, more on series siya. Then the third one, Patikim-tikim. Siya yung una kong movie na na-shoot. Kasi yung Punin na Langit, lumabas lang siya nauna lang siya lumabas, pero pangalawa talaga siya ng movie. Ito po talaga yung unang movie na na-shoot ko sa Patikim-tikim. So, ito po yung mga time na hindi pa ako ganun talaga okay mag-throw ng lines. Tapos, yung mga expressions ko dun parang sobrang bagong-bago na hindi pa siya ganun okay ma-deliver. Pero si Direct Joey, ina-advise niya na just be yourself. Yun na yun. Parang kung ano yung character ni Bianca before sa Patikim-tikim, yun yung ilabas mo. Then, yung first scene namin, actually talagang kinakabahan ako nun. As in, sobrang lakas ng kaba ko. Iniisip ko nga naririnig kaya yun sa lapel. kasi sa pala, like that. Pero syempre, natatakot ako kay Direct Joey na magalit siya or mag-cut siya kasi pagka lumabas yung nervous sa mukha ko na parang kinakabahan, pag lalo akong kinakabahan, lalo akong mauutal. So, pinipilit ko na mawala yung kaba and mag-focus sa work para magtuloy-tuloy. Kasi pagka lalo akong kinakabahan, lalo kaming madadali, baka lalo magalit si Direk. Kaya ayun po yung mga natutunan ko kay Direk. And so, super happy po sa production and everyone na kasama po namin. Sobrang gaan po nila lahat katrabaho. And the second time around, super happy set po talaga. Yung Punin na Langit, was that yung deaf mute ka? Yes po, mute po. Yung sa peryahan. Yeah. Ganun po. Thank you. Thank you po. So, ayun. Yes. As a first timer po, gusto kong magpa-thank you sa kanya. Kasi, second choice mo lang ako, di ba, Direk? So, ayun po. Para sa akin, sobrang chill po eh. Kumbaga, nailalabas ko po talaga yung dapat nai-act po. Kasi wala po ako nararamdaman ng pressure. Kasi sobrang bait niyo po talaga. And sobrang chill niyo po sa shoot. So, ayun po. Thank you. Thanks, Direk. Happy New Year. Happy New Year. Thanks. Thank you. Okay, maraming salamat po, Ma'am Lea Salterio. The next set of questions will come from Romel Gonzalez from PEP. Hello, good afternoon. Sa lahat sa inyo, since yun ang title, tanong ko lang, paano nyo ipinapakita ang inyong Karinyo brutal sa taong mahal nyo? Let's start with Ali, siguro. Siguro po, depende rin sa babae kung paano po niya dalhin eh. Kasi ako yung tipo na kung paano yung pagkakakilala ko dun sa babae, ganun na yung way na pakikitungo ko sa kanya. Ayun po. Si Armani. Gagawin lahat. Kung paano yung character ko dito, ganun na po talaga yung personality ko sa pagmamahal. Gagawin lahat para lang sa pag-ibig. Nagawa mo na ba ang lahat sa tunay ng buhay dahil sa pag-ibig, Armani?
Si Manang. For me po, unconditional love and sacrifices po. Si Direk, syempre. Masarap mag-torture. Tinuro to sa akin noon. Alala mo, at Lea, si turo sa akin to ni Yumaong Douglas Quijano na the best way to handle a relationship is, wow, buhusan mo ng total ng pagmamahal na mga 5 days non-stop, then disappear. Karinyo brutal yung hahanap-hanapin ka na, di ba? Tatakam-takam siya, di ba? Doon niya marirealize ang value mo. So, yun, I love torturing. Thank you, Direk. Si Apple naman. Paano i-apply yung Karinyo brutal sa... Paano mo pinapakita ang Karinyo brutal mo sa taong mahal mo? Paano ko ipapakita yung Karinyo brutal sa taong mahal ko? Ipapakita ko sa kanya na brutal ako sa bed. pero, I'm loving and gentle in terms of public. Kumbaga, privately, I can be brutal. Brutally like, parang, for example, brutal in private. Sabihin ko sa kanya na, I love you so much, like obsessing with him. Pero, not too much na parang sobrang brutal din sa public, like that. So, pag dalawa lang kami, I make sure na mararamdaman niya na sobrang mahal ko siya. So, brutalin ko siya sa in private. Apple, ibig sabihin nun, nung brutal ka in bed is magiging wild ka in bed. Yun ba ibig sabihin nun? Pwede ko. Pwedeng wild, pwedeng intimate, super intimate. And parang ipapakita ko sa kanya na, ikaw lang yung gusto ko. Ganon. Ikaw lang yung, sa'yo ko lang ito gagawin. Ganon. Brutal na, parang matatakot siya na, shit, hindi na pala ako pwedeng maghanap ng iba. Kasi, mararamdaman niya na, ito na to. Yeah, sapat na. Kasi pagod na ako eh. Hindi ko na kayang mang-iba pa. Diba? May karelasyon ka mo ngayon, Apple? Pass, charot. Meron. Hindi po. Pero ano lang naman, bago pa lang. So, I can't tell kung yun na ba yun or... So, since bago, hindi mo pa napapakita sa kanya yung Karinyo brutal mo? Pinakita ko na. Wow! Para hindi na siya magdalawang isip. Thank you, Apple. Ikaw, Benz, paano pa? Karinyo brutal. Siguro yun nga lang sa kama lang. Parang awa sa akin. Papatayin kita sa sarap. Ganun lang. Pero siguro yung actual na talagang aampasin ko yung mga ganun. Hindi ko gawain kasi mayat lang ako pagka sa ano. Hindi, parang mayat lang talaga. Kaya hindi ko nakikita yung ginagawa ko po doon sa movie na Karinyo brutal ako. Parang medyo malayo sa akin yung ganun. Tinanong nga ni Apple nung benchi namin, ganyan ka ba talaga sa actual? Like, hindi. Thank you, Benz. Ikaw, Gion. By being overprotective po. Parang same as my character, parang calculated ko lahat. Even though Benz, ganun po. Sexy lang. Ayun, thank you. And last question ko kay Direk. Direk, saan ka po mas natutuwa o nag-e-enjoy mag-direct? Sa mga baguhang artista o sa mga datihang artista? Halos pareho lang. Doon sa baguhan kasi maganda kasi walang habits yan. Hindi ba magigiyam mo sa direksyon na gusto mo dahil and they're willing to learn. Hindi ba they're willing to learn? In the same manner naman sa mga ayoko naman tawagin veterano, yung may mga kilala na, depende, di ba? Alam naman natin yung may iba na talaga na kahit libre, hindi direct ko. May iba naman na kahit buhusan mo ako ng kayamanan, hindi ko lalapitan. Di ba? So, it all depends eh. May mga baguhan din naman na who are more concerned with being celebrities rather than being good at what they're doing, mahihirapan ka rin.
Di ba? Hindi ka naman pwedeng pumiga ng dugo sa bato, di ba? But there's a veterano naman na dating magaling, pero yung akala nila, ang galing-galing na nila na hindi na sila nakikinig, di sige, magaling ka na. Okay, iiwan na kita sa iba para pakita mo yung galing mo. Hindi ba? Yung ganun bang tipo. So, either which way. But nowadays, I'm really more excited with dealing with young people, with new talents. Kasi that's what we need in the industry. Di ba? New actors and new actresses to fill the void which is created by so many platforms and so many content creators. Thank you, Direk. Isang-isa na lang, Direk. Medyo iiba lang ako. Ano po ang take ninyo or opinion ninyo sa katatapos ng Metro Manila Film Festival? Juror ako. Yung mga paratang na may campaigning, may binili. Pag nakita mo nyo naman yung listahan ng mga jurors, si Chito Ronyo, mabibili mo. Si Lorna Tolentino, mabibili mo. Si Lee Meili, mabibili mo. Si Tara Illenberger, mabibili mo. Si Direk Mike Sandejas. Maaaring hindi nagustuhan ng mga tao yung resulta ng mga nanalo, pero yun ang lumabas sa tabulasyon. Kaming mga jurors, hindi namin alam kung sino ang nanalo dahil secret balloting ang ginawa sa final voting. Ang nakakaalam lang si Lorna at si Chito at ang MMDA dahil sila lang ang nandoon nung binuksan ang mga envelopes. Kaya maski kaming mga jurors, nagugulat kami sa ibang winners. Yung, yung gano'n, hindi ba? Konte sila ng katarayan ni Joel Lamangan, hindi ba? So, hindi ganun lang talaga lumabas ang resulta. At ako bilang juror, maski ako nagulat doon sa ibang nanalo. Pero you have to respect the decision of the majority of those who voted in the jury. And those who sat in the jury, hindi naman mga puchi-puchi, di ba? These are people who are respected in the industry. So how do I feel about it? Masaya ako at kumita ang Metro Manila Film Fest. Yun ang aking Kung sino man ang nanalo, kung sino ang talo is irrelevant. Ang importante, kumita ang Metro Manila Film Fest, dinumog ng mga tao at nanood sila ng sine at sana ma-maintain natin yan at hindi nangyayari yan tuwing Disyembre lamang. Okay, dahil kailangan natin na mabuhay muli ang industriya. That's all. Very well said, Direk. Thank you and congratulations. Thank you. Amen to that. Maraming salamat. Great discussion. Let's keep it going with Alan Sancon from Stars Photo. Ay, congratulations po sa bago niyong Viva Max. Congratulations, Phoebe, sa Petro Bentuco pa na Video Thank you. Ano ba ng Direk, dahil parang nagkaroon na sila ng tribute sa inyo kanina kung paano mag-work sa inyo bilang director. Kayo naman po, Direk, how is it working with this new batch of artists? Do you see potential somewhere in the future? Oo naman. I make it a point to tell Viva kapag na meron silang bagong artista na magaling, bigyan niyo pa ng break to dahil kailangan to. Now, let me just clarify kasi kulang na lamang, hindi ba? Magpaampon sa akin kung lahat ng mga nagsalita. No, pag nasa set kasi ako, I wanted to make it a point na masaya ang tao. Ang hirap-hirap na nga ng trabaho ninyo. Lalo na yung mga pinagagawa sa amin sa mga Viva Max movies. You know what I mean? Hindi ba? You must make them feel comfortable. And most important, you must make sure that they trust you. Na kahit mga sensitibo yung mga eksena pupunan ninyo, may respeto ang staff at ako sa inyo. Hindi ko kayo binabalahura dahil sensitibo ang mga pinapagawa ko sa inyo. Ikalawa, mga bata ito, Diyos ko yung karanasan pa. Kaya nakwento ni Aris na magaling daw ako magpayo para akong pastor. Okay, because between takes, kausap ko sila. Okay, dahil mga bata sila, sinasabi ko sila, oy, kung mag-aartista kayo, sa dami ng taon ng pinagdaanan ko bilang bahagi ng show business, ito ang mga dapat ninyong malaman. Okay, dapat protektahan ninyo ang inyong sarili at dapat protektahan nyo rin ang inyong trabaho. So that way, masaya kami, kadalasan tawanan kami ng tawanan. Tulad itong si Gion, okay, itong si Mabel, kung minsan tapos na sila, ayaw pa nila umalis sa set at chumichika pa sila, hindi ba? Kasi nga, I make it a point na masaya kami na you trust one another so that
when you make them do very sensitive things, you're comfortable with one another. Okay? At hindi lang ako yan, ang buong staff ko ganyan. Buong staff ko ganyan. Ang number one rule ko is respetuhin natin ang isa't isa. May mga trabaho tayo, kahit medyo sensitibo yung gagawin natin, we must respect each other. Okay? You know, that's so funny. I'm going to make a reference now. Somebody asked me, Direk, why are you doing Viva Max movies? And I told them, why not? Diba? I said, I have 3 very good reasons. Number 1, sabi ko, I can't do adult movies and mature themes with commercial movies. Because I know that they will never do it because it's never going to be shown in malls which do not accept R18 movies. Okay, and just, how many pleasant movies can you make? Diba? I mean, how many rom-coms do I make in my life before, you know, God finally calls me back to heaven? Diba? So sabi ko, I want to do things which, you know, which require maturity. Number 2, sabi ko, in times like this, in which I can conveniently retire, there are 12 people in my production house who depend on me. Okay? We are working. Okay? But we must give dignity to our work. Okay? We must do dignity to our work. It does not necessarily mean that if it is this kind of movie, that this is an inferior kind of movie. It's what you do with it, which gives it its, you know, its caliber and its dignity. So, yun, I want these guys to love their work. It's hard work, but you have to love your work and you have to just keep your dignity in your work. Ang dami kong sinabi. Hindi, direct. Maganda naman yung sinabi ninyo, no? Pero, as a brilliant director, brilliant. Tanong ko lang po. Thank you, kamag-anak yata kita. How do you haggle po yung acting? Kasi this is a sexy film, di ba? Na hindi masasacrifice yung acting nila versus the intimate scene, di ba? Parang gano'n. Sa direct. Alam nyo, alam nila Mabel, nila Apple, nila Gio, ni Benz. Akala nila na madaling gumawa ng sexy scene or there is really sexiness in doing sexy scenes. You're a choreographer when you do a sexy scene. Lahat yan choreographed, where the camera is. Lahat yan aral. Kapag ikaw na-turn on habang kumukuha ka ng sexy scene, may problema ka, okay? May problema ka. Dahil lahat yan, aral ang daming ilaw and all that. How do you sacrifice? I tell them na, wag over the top. Sabi ko, we're not doing porn, okay? Di ba sa porn talaga, kung humalingin parang kambing na pinapatay, di ba? I mean, sabi ko, let's just do it the way it is done and then we will just enhance it if necessary. What is important is we do it correctly. And we shoot it properly. Hindi ba? When you do a sexy, hindi mo naman gagawin para mga palaka na pinatong mo sa biology table na may fluorescence lang. Hindi ba? Kailangan, lagyan mo naman ng konting lambing, may konting may tenderness. Hindi ba? Now, if you are like, yung mga scenes ni Benz, ang galing-galing ni Benz, yung nagbubrutal, natural sa kanya yung nagbubrutal. Okay? I had to teach Benz, I had to instruct Benz on what to do. Okay? Because he is doing it for the camera and he's not doing it for the sake of doing it. And at the same time, protecting Apple. Okay? In those very delicate scenes. And that's the fun of making movies. That's really the fun of making movies. May last question to Apple sa events. Tanong ko lang, kasi nung wala ka pa Apple, sinabi ni Direk na ikaw yung isa naging choice niya for this film. Ano lang reaction mo na isang Jose Javier Reyes, ikaw yung pinili for this, may kanyang sinulat na Karinyo Brutal. And Big Benz also. Sobrang overwhelmed po talaga. As in, sobrang di ako makapaniwala. Sobrang saya po ng heart ko. As in, nung narinig ko, kasi hindi ko pa alam eh, parang yung message lang si Derek na I hope you accept our next project. Kasi parang narinig ko na direct din, I forgot kung kanino ko narinig. So parang, makeup artist or I forgot. Nung narinig ko yun, oh my God, napatili talaga ako kasi na sobrang shock ako kasi naka-work ko na before sila Direk Joey sa Patikim-Tikim din. Sabi nila, this time, gagawin namin yung Karinyo Brutal. So, this title, di ba, meron na rin siya before, 90s, kay Rosana Roses. I feel so much pressure. And sobrang kinabahan din ako. So, oh my God, sana it turns out good.
And sobrang saya po talaga. As in yung reaction ko, sinapatingin talaga ako. Ganun, sobrang saya. Noong na-pay production ng makeup artist na magbalita sa'yo. Kasi yung production naman sa... Yes! Yun po, kasi wala pa naman pong confirmation eh. Kasi for me, pag walang confirmation, hindi ko po muna inisipin. Then, nung nag-message na rin sa direct, oh my God, so confirm talaga na sobrang na-shock talaga ako nun. Sobrang saya, sobrang happy. And, di ko ma-explain. As in, napatili talaga ako na, okay. As in, hanggang mag-sink in na siya. Ayun po. Thank you, Apple. Si Events naman, nasabing sanay na sanay daw magkarin yung brutal. Sa akin naman po, kasi hindi po to yung project na in-expect kong next ko eh. Parang second option po yata ako rito eh. Kasi meron before na parang project para sa akin. Pero matagal ko na po sinasabi kahit kay Errol, kasi si Errol lagi nakatrabaho na Direk Joey. Sabi ko, Errol, sana makatrabaho ko ulit si Direk Joey. Kasi syempre, ang laking bagay sa akin. Doon ako nag-start eh. Tapos nung nalaman ko na, kinonfirm sa akin ni Boss Bal, nung na babalik ako kay Direk Joey. Umano ka para hindi ka pa ulit-ulit sa Direk, bumalik ako kay Direk Joey. Nandiyan kami sa birthday yata ni Boss Bill. Saka ako nilapitan si Direk. Direk, balik pala ako sa'yo. Yun na. Sobrang saya ko kasi, para lang, kino-compare ko din yung unang movie ko sa kanya eh. Parang talagang kabado, baguhang-baguhan talaga. Todo, tanong ako lagi, maya kada eksena namin, tatanungin ko sa kanya. Direk, okay ba ako? Parang napaka-conscious ko. Kumpara ngayon na parang tatanong na lang ako, alam mo na yan, sabi ni Direk, alam mo na yan, gagawin mo, parang gano'n. Masaya ako kasi, ayun, nakita ko yung growth ko dito sa Viva na yung ilang pelikulang nagawa ko. Parang doon ko na-compare, kasi syempre iba-ibang director, di mo na mako-compare sila magkakaiba. Doon ko nakita na, ayun, parang yun yung masayang moment sa akin na bumalik ako doon kung saan ako nagsimula. Kaya, ayun, meron na pala, nag-improve na pala talaga ako. Thank you everyone. Thank you, Direk. Congratulations. Okay. Thank you, baby. Thank you. Great set of questions there from Alan. Maraming salamat po. Next up, ito na po, Morley Alinio from DZRH. Yes! Morley! Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, pero bago ko iba ko yung mga question ko sa bawat isa, may isang question na mula kung saan. Ang ibang tatanong ko muna ay kay Friends. Bench! Ayan, question ko lang, kasi may mga lumabas na balita na ikaw sana daw ang gagawa ng part 2 o remake ng Totoy Mola. Ano ang nangyari? Nasa proseso na po siya. Kung tutuusin po yung po talaga yung after na to, yung po yung magiging next project ko. Pero ang Totoy Mola po ngayon na gagawin ko, iba na po yung title. Pero meron na lang karugtong na parang anak ni Totoy Mola. Pero meron po ako sariling titulo ko tapos anak ni Totoy. Pero tuloy na tuloy po. Yun po yung pinag-usapan namin na nag-Singapore po kami. Ayun. Since kanina pinagmamasdan kita, galing-galing mong sumagot. Eto ngayon ang tanong ko sa'yo. Kinakabahan naman po ako. Ang tanong ko ay, sa pakikipag-sex, ang Karinyo brutal ay kombinasyon ng love and sex. Sa pakikipag-sex, mas saan ka turn on? Sa babae, sumisigaw, humihiyaw, dumadaing, o doon sa babae, tahimik lang kapag ka may ginagawa? Gusto ko po yung sumisigaw. So, gusto ko marinig ko ano yung, kung nag-enjoy ba siya sa ginagawa ko, baka ako lang pala nag-enjoy, wala naman pala sa kanya. Para nakukompare ko, hindi kong sumisigaw, ay, magaling ako, okay ito ginagawa ko. Ay, nakukulang pa, kailangan ko pang tumrabaho. Ayun, mas mabutihin mo pa. Kay Gion Espinosa, saan ka mas gusto mo ang babae? Ang malandi o malibo? Doon po ako sa Malibog. Bakit? Kasi po Malibog din ako eh. Iyon na. Gaano ba kalibo ang isang Gion? 100%. Nakakailan? 6. Wow! Ang galing mo naman. Okay. Next question to kay Arman Hector. Arman, sa isang babae, sino
o ano ang mas attractive ka? Malaki ang boobs, maliit ang puwet, o malaki ang puwet, o malaki ang flower? Pwede all over po. Gusto ko isa lang. Saan ka mas turn on? Malaking boobs? Malaking puwet? O yun na yun? Malaki yung booty. Yung booty po, yung malaki yung booty. Pwede. Bakit? Doon mo ba sa titirahin? Chok! Bakit? Kasi yung ako po kasi nag-gym ako. So na-appreciate ko yung paano nila pinapalaki yung booty nila. So yun. Okay, kay Aries. Aries, mukhang dissented ka. Isang dissenting question din ang ibabato ko sa iyo. Hindi naman po mukha lang. Ha? Hindi naman po mukha lang. Mukha lang. O sige, bastusan. Ito. Aries, karamihan kasi sa mga lalaki, may iba't ibang nagugustuhan sa isang babae. May kanya-kanya tayong hangad sa isang babae o sa isang lalaki. Direktang tanong, ano ang mas gusto mo? Babaeng richie-richie o yung babaeng hindi ka ipapahinga sa kama? Mas ano ang pipiliin? Mas gusto ko po yung babae na hindi ako ipapaya sa kama. Bakit? Kasi po ganun din ako eh. Gusto ko, hindi ko siya napapahiya sa kama, kaya gusto ko, hindi niya rin ako napapahiya. Ayun. Thank you so much. Gusto mo itanong naman, pwede may mga ganitong tanong? Ano? Pwede may mga ganitong tanong? Sige. Kay ano na lang, kay Apple muna. Apple, sa'yo, ano mas importante? Yung lalaki, kaya kang mahalin, kaya kang panindigan, kaya kang ipaglaban. O yung lalaki, maelya pero mayaman. Ano yung maelya po? Malibog. Yung una pong question is, kaya kang mahalin, kaya kang ipaglaban, pero hindi siya malibog. Oo, hindi siya malibog tapos jokes yan. Importante po malibog po. Oo, mas importante man. Pero yung second choice po ba is mayaman at malibog? Oo. Ay, sakto po yun. Perfect. Perfect. Mayaman at malibog. Gusto Yes. mo. Ayan. Kay Manang. I miss you, Manang. Wish you too po. Matagal din tayo din nagkita. Yes. Okay, Manang, Karinyo brutal ginawa ni Rosana Roses noong 1998 under Rome sa Sara. Na kung saan kumita ito at nagbukito sa takilya. Si Rosana Roses ay dating si Ana Maceda at nung papunta siya sa Seco Field, ginawa itong Rosana Roses. At very close kayo ni Rosana Roses. Yes po. Tama mali? Yes. Very close kayo. Ikaw ba ay binigyan ng tip ni Rosana Roses o binigyan kanya ng hint paano mapapaganda ang acting mo dito sa Karinyo? Lagi niya naman po akong sinasabihan sa lahat ng paglabas ko sa pelikula. Lagi niya po akong sinasabihan na lagi mong gagalingan, lagi mong babasahin yung script mo, lagi mong aaralin kung ano yung role mo. Ayun po. Lagi niya po akong pinagsasabihan ng mga ganong importante bagay. And syempre, pinagsasabihan niya rin po ako na matuto kang makisama sa mga kasama mo sa work. Ayun po. Si Rosana Roses kasi, alam naman ang lahat ng mga taga-showbiz, napaka-ingat na babae. Yes. Mahilig magpunas, maghugas, anytime, anywhere. Nakuha mo rin ba sa kanya yun? Tinuruan ka rin ba yun? Ay po, ibig sabihin po. Si Rosana Roses kasi, malinis na babae. Yes. Lagi ang may dalang Tissue, wet wipes. Oo. At napakabango, marami nagsasabing napakabango niyang pagkababae. Malinis, mabango. Tinuruan ka rin niya. Yes, lagi po. Ano? Binibigyan niya pa po ako, ito. Talaga. Binibigyan niya pa po ako ng mga pang-hygienic. Okay, question. Ito ang tunay na question ko sa Di iyo. ba pala yun? Para sa iyo,
Ano ang Karinyong Brutal maliban sa love and sex? Hirap yung tanong sa akin. Karinyo Brutal. Wala sa'yo pa rin. Wala sa'yo. Wala eh, Wala. Wala. Oo. Wala Kasi ka. andun na eh. Yun yung love and sex. For me. Love and Oo. sex. Sa'yo. Ito na kay Direk na lang. Hello, Direk. Ayan, Direk. I miss you, Direk. Be gentle with me, okay? I love you, Direk. Okay, go ahead, Marley. Direk, question ko lang, kasi marami ako napamadala sa programa namin sa This Your Age, ay nakikita ko napakarami ninyong pelikulang nagawa sa Viva Max. Okay? Alam mo, pelikula, siguro nakaka-anim na. Ani. Including the series. The series. Direk, kayo ba ang reyna ng mga direktor ng Viva Film? Ay, hindi. Hindi ako balabagang ninang ang role ko rito. Ang pinaka-active sa mga director dyan, si Roman Perez. Di ba siya yung iconic director? Am I right? Di ba the iconic director siya? Sino ba? Lau Fajardo, who is very good. Di ba? Si Bobby Bonifacio. Wala, ako dito, sideline ako. Matron of honor ako rito. Okay? Hindi ako yung talagang highlighted na director dito. And which I would understand. I would understand that. Ayun. Kanina sinagot nyo direct yung tungkol sa Metro Manila Film Festival. Agree po ako sa mga nananalo. Maraming salamat. Sobrang agree po ako. Napanood ko naman po siya lahat. Maraming salamat. Ang question ko lang, Direk, ay dito ba sa Karinyo Brutal, among the actors and actresses, sino sa palagay ninyo yung masasabing tatagal, may ibubuga, may kakayahan? Okay. In terms of talent, I could pinpoint kung sino yung talaga mga promising. Of course, it goes without saying that I chose Apple because I believe in Apple, being able to handle the role. At saka ito naman si Benz, Diyos ko, kilala ko na to. No? Pero, ang dami akong nagugulat. Alam mo, Wally, na iinis ako sa mga tao na inaakala nila na, artista ng Viva Max yan. Hindi nyo alam kung gaano kagagaling ang iba dyan. Ang problema is yung branding nyo, minamata nyo dahil lumalabas sa Viva Max. Like, she's not here, but ang bilib na bilib ako kay Angela Morena. Okay, sinasabi ko sa... And I told her, you remind me of Ana Capri during the time that I was directing her. Okay? Aliw na aliw ako dito kay Mabel. Okay? Super aliw ako kay Mabel dahil yung unang eksena niya, yung minura-mura mo si Chilo. Nakikita mo mayroong mga all of them would have. No, kung tatagal sila, nasa kanila yun. Nasa kanila yun. Ang lagi kong sinasabi, which I was telling, Apple and, okay, this is just a stepping stone. You're young. You have to work for the longevity of your career. And sometimes it's better to be a character actor than a big star. Because a character actor has a longer career. Hindi ba? The cherry pie Picachos of the world will be there until they're 80 years old. Okay, but not the big stars. Thank you, Direk. At sa kaas, maraming salamat po sa photo. Akala ko na itatanong mo sa akin. Sabi mo, be gentle eh. Meron sa akin. Thank you po. Okay, great. Maraming salamat, Morley. At napablush mo ang ating cast, di ba? Para tayo napaslambok ng Viva Max edition. Maraming salamat po. Next up, let's move on to Melan Bahada, a PVE vlogger from Movie Expose. So yun, ang question ko po is, una for Totoy Mola, no? Nabanggit kasi ni Sir Benz kanina na may remake ng Totoy Mola. So sir, marami din na magtatanong syempre. Gaganapan mo is from the original ni Sir J. Sir, matanong ka, ma-7 ba o ma-8? Ano ba? Masasabi ko, deserve ko na binigay sa akin. In terms of physical na gano'n, no?
Kasi parang nagkakabiruan din kami nila Boss Big at nila Boss Vincent. Eh. Parang, hindi namin pwede bigay sa iyo kung hindi talaga... Pero hindi, ayoko mag-eksaktong sukat na sasabihin na. Pero malaki. Ayun. At wala pang pressure kasi syempre isang J manalo yung original nito. Tutusin po sobrang pressure to. Parang syempre baka hindi masyadong parang makukumpara kasi ko eh. Pero sa akin naman, parang artista lang naman ako, gagawin ko na lang, ayusin ko na lang. Tapos siguro pagka inayos ko, baka maganda naman kalabasan. Kasi more on sequel po siya, hindi po siya remake. Parang anak niya ako dito. Parang ganun ko yung magiging story. So next question po for one of the hottest ngayon ng Viva Max, Miss Apple D. So Miss Apple, meron ka na rin mga nakatrabaho like si Sir Joko Diaz, isang veteran actor. Marami din siyempre nag-aabang sa kasagutan na ito. Sino ang mas masarap ka-bedsing? Isang veteran actor or yung mga baguhang artista? Both. Pwede magmamili dyan. Ang tanong po ba is mas masarap? Sa bedsing. Sa bedsing. For me, may different flavors. Kumbaga, sa veterano at baguhan. Parang through the word, double meaning. Joke. Both. Pero syempre, okay din yung mga veterano na sa bed. Pero of course, being professional naman, it doesn't mean naman na parang ma-apply siya dun sa private activity to the work. Masarap sila katrabaho. At kung pagbibigyan ka ng isang dream or fantasy na makatrabaho sa kama, na magagawa ko itong Karinyo brutal, kaya na sinasabi mo, yung pagka-brutal, sinong artista? Is it a veteran actor or hunk na pwede mong pantasya din? Hunk na pwedeng pagpantasya mo. Bagay yon sa Karinyo brutal, sa character. Sinong artista ang dream mo? Si Benz, perfect siya sa Karinyo brutal. Bagay na bagay. Natural na natural. Yes, natural na natural. Kahit hindi siya mukhang talagang acting lang. Totohanan. Parang, nung panoorin niyo po, makikita niyo kung paano siya ayun. So yun, last question ko po as for siyempre our veteran, iconic director, Sir Joey Reyes. Veteran na, iconic. Yes, ito po, direct, no? So alam naman natin, dun sa title pa lang, which is Karinyo Brutal, medyo sexy. Pero can you give us one thing na dapat nila abangan? Is there a plot twist na movie na mas lalo pa abang-abang bukod sa mga sex or bed scenes? Ay oo, pag sunod naman yung kwento, marirealize mo sa ending ng kwento na ang mga tao ay hindi inaakala mo kung sino sila. Yun lamang. Magugulat na lamang sila kung sino talaga ang salbahe sa pelikula mo. So it's about the bad and the good one. Yeah. It's about people using people. Okay? Hindi ba, hindi natin maalis sa buhay natin na tayo ay gumagamit ng tao at tayo ay nagpapagamit rin. Pero hindi natin alam kung sino yun talagang may masamang intensyon sa paggamit sa iyo. So dito natin, yun ang aking twist sa pelikula nito. So yun, thank you so much po. Thank you rin po. Okay. Thank you very much. And the last set of questions for our first press conference today will come from Dandy Kakwitan, a PBE vlogger from Tambayang Pinoy by Daddy D. Let's hear from Daddy D. And good afternoon po sa lahat, especially kay Derek po. Good afternoon. Ang unang pong question ay para kay Miss Apple. Miss Apple, sa lang nagawa mong movie sa Viva Max, ano yung pinagkaiba ng Karinyo Brutal? Sa lahat ng nagawa kong movie sa Viva Max, ang pinagkaiba ng Karinyo Brutal, mas intense yung physical
interaction with co-actors. Nandito na kasi yung from the word brutal. So talagang mas mabigat yung physical interaction with each other na meron talagang sakitan. Pero syempre, wala naman talagang totoong nasaktan. Kumbaga, sa tulong ng, anong tawag direct yung Stunt director. stunt director, nagawa po namin ng maayos yung mga scenes without really hurting each other too much. Pero kung makikita nyo talaga po yung scenes na yun, parang sobrang totoo po talaga, sobrang intense and thriller. Yan, salamat Miss Appleby. At syempre yung last question ko para kay Direk. Yes. Direk, para sa mga manonood nitong Karinyo Brutal, ano yung mensahe or lesson na makukuha ng mga manonood dito? Naku, marami. Naku, marami raw. Ang daming moral lesson. Hindi, unang-una is that sometimes meron tayo mga ginagawa sa buhay natin, hindi dahil choice natin, kundi dala ng ating pangangailangan. At alam naman natin lahat na sa bawat araw ng buhay natin, meron tayong mga tinitiis, alang-alang hindi para sa ating sarili, kundi para sa mas nakakarami na dumidepende sa atin. Okay? Ikalawa is that ano ba talaga ang thin line between evil and good? Di ba? Ano ba yung thin line ng evil and good? Ikaw ba gagamit ng tao para lamang for the sake of using a person? O maaari bang ginagamit mo yung tao for not only for your own good, but for the good of many? Okay? At then, yung huling lesson is that hindi ka nakakasiguro o hindi mo maaaring kilalang 100% ang sino mang tao. Yung akala ko babait-bait sa'yo, yung pala ang pinakandang wawalang hiya sa'yo, hindi ba? Kuminsan pa yung inaakala mo na masama ang intention sa'yo, yung pala ang may mabuting, may bubuting pananaw sa iyong katauhan. So, yung mga duality ng ganyan yun ang aming in-explore sa pelikula nito. Thank you. Salamat po. Thank you. Great! Maraming salamat po to our casting director of Karinyo Brutal. Now, before we say goodbye to them, I'd like to ask you to please invite, especially for the benefit of those joining us live, everybody to support your film once it comes out. So simulan natin kay Aris. Pag ganito, huli natin of course si Direk Joey. Sana po panoorin yung Brutal Karinyo, gawa po ni Direk Jose Javier Reyes. Thank you. Armani? Please support and watch Karinyo Brutal, written and directed by Jose Javier Reyes. Kilalanin si Ariel dito kung bakit siya the greatest. Hello po everyone, I'm Manang Medina. Sana po ay panoorin po natin ang Karinyo Brutal sa January 12 na po yan. At sana po ay supportahan niyo po ang aming pelikula, written and directed by Jose Javier Reyes po. Thank you po. Sige, si ano muna, Gian and then Please support Karinyo Brutal this upcoming January 12 and abangan niyo lahat ng mga karakter na nandun. Dance? Nanood po kayo na Karinyo Brutal this January 12 na directed by Direk Joey Reyes. Ayun. Iniimbitahan ko pang lahat manood ng Karinyo Brutal. Dito niyo po makikita kung gaano ka-brutal si Ben Sangalan. At sobrang sexy and hot na si Armani. Siyempre si Manang Medina and si Gian and si Aris. Sobrang hot po nilang lahat. So, kailangan niyo pong abangan kung sino po yung pinaka-brutal na may ginawa po sa movie. At kung gaano ka-brutal yung ginagawa po namin. Siyempre si Direk Joey po, sobrang galing po na director. And I know magiging maganda po talaga yung kakalabasan ng movie. So, ayun po, kung wala po kayong Viva Max, please download the app. Panoorin niyo po sa January 12. Pero of course, I think meron po siyang advanced screening. Abangan po natin if ever before the week baka meron po siyang advanced screening. Only for 499 pesos. Thank you po. And of course, Direk Joey. Ang ganda ng advance screening, nag-plug pa sa Pati Press. Una-una, okay, maraming salamat sa members of the press for taking your time out to join us here this afternoon. Secondly, gusto ko rin pasalamatan itong aking wonderful yung cast ko. Okay, this wonderful cast kasi ang saya-sayang experience nung sinishooting namin to.
bawat shooting, lalo-lalo na kung limited ang time ninyo, is napakahirap. Pero nag-enjoy kami lahat dito. And when you enjoy your work, you know that your work is going to be good because you're enjoying what you're doing. And then thirdly, I'd like to thank Viva again. Thank you again for giving me this opportunity to work on this film. And then hopefully in the near future, we can get to work again, okay, if time should permit. And then lastly, I'd like to invite all of you, please, to catch Karinyo Brutal, okay, when it opens in Viva Max. It's a very interesting movie. It's a very interesting experience, okay, to go through this movie. Tsaka may extra plug ako, si Bobby Bonifacio, may pelikula rin na mag-open, okay, so I'd like to invite you to also watch this movie, okay, which are showing in cinemas. He's very nervous, and since last night, all the directors are assuring him that we're in full support of him. So, yon, maraming salamat ulit sa pagdalo nyo rito at huwag nyo kalimutan ng Karinyo Brutal. Thank you! Thank you so much. Maraming salamat po muli sa ating cast and director. Now is the time for a group photo. So may I ask you all to kindly stand and huddle lang po tayo towards the center, towards direct, no? Let's squeeze in yan. And look towards the center. Okay, again, may I ask our members of the press to please stay as we have another press conference coming up. Dito naman po, towards the left, to our cast and director. Thank you. Thank you so much. And finally, to the right side of the room. Muli po, January 12, ang Karinyo Brutal, only on Viva Max.